mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alam mo na yan, Mono 1.9 Short FM. Alam mo na yan, alam mo na yan, Mono 1.9 Short FM. Dumangga. Short FM. Get ready for another energetic day. Pump up the volume and be ready to smash Short FM. Saturday morning. Together with your most admired DJs, DJ Vic Donoso III and DJ Hotpot. DJ Blues. Boom, boom, boom in the room. Heart goes kaboom, kaboom. Short FM Saturday morning. Heart goes kaboom, kaboom. Short FM Saturday morning. Okay, ito sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.9. Okay, alas 6:35 na sa aga. Okay, pleasant morning sa aton mga kagrupo, mga kaparty, mga ka-short. Okay, welcome sa aton nga lingaw-lingaw kung Sabado sang aga. This is Short FM Saturday morning. Okay po naman kita maghataw-hataw, magkiyay-kiyay sa mga Sabado. Today is siyempre June 27. Okay, 2026 kag siyempre katapusan ng Sabado sa bulan sang Hunyo. O sa kadasig lang sa mga inadlaw, no? Kadasig lang sa mga inadlaw, kasano to? Harap po siya sa imo, subong, ato na siya sa iba. Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Iloilo, Bilog ng Mr. Visayas, Bilog ng Pilipinas, kag siyempre Bilog ng Kalibutan via our Facebook Live. Okay, welcome sa aton nga hataw-hataw sa Sabado sang aga. This is Saturday morning atawan, kag siyempre kaupo niyo si DJ Vic Donoso III. Kag dugay-dugay ara naman si DJ Potpot, nagpa-parlor pa siya. Nagpa-parlor pa si DJ Potpot kay gusto niya ako no kay pagbalik ako no medyo presentable ang iyang itsura. Actually presentable kag gwapa si gwapa. Gwapo si DJ Potpot, pero gusto ko na mag-gwapo-gwapo gid siya naman nga nagpa-parlor siya. Okay, sa mga na-miss sa mga audio ni DJ Potpot. Hindi mga na-miss kay nag-programa siya dati din na. Okay, sa mga suki nato sa mga housing na sa may Bakaya Housing, kadamo sa ato ng mga listeners nagipos-ipos lang gali ka. Mga pamatik mo sa amon. Abi paramdam. Just send your greetings sa aton nga hotline sa aton nga smart is 0968 4606 410. Kung sa aton nga globe is 096607-81943. Okay, muna ito mga hotline nga pwede nyo siyempre tawagan, ha? Para nga mabatian matigong nyo sa radyo na sa Bilog nga Dumangas. Kag siyempre sa Bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. Okay, so enjoy kita sa buong nga aga na. By the way, aton galing nga music nga batian sa buong. Okay, iyan ni DJ Blues Pinoy. Okay, ang sikat mga remix maker dito sa may Iloilo, sa may Western Visayas. Okay, remix by DJ Blues Pinoy sa may aras sa may Canada, no? So simple lang gali ako ni Idol abroad gali, no? So si DJ Blues Pinoy doon sa may Canada. Kag siyempre i-play ko man ang akon nga anthem nga iyang ginhimo, no? DJ Vic Donoso. Vic Donoso III. Broadcasting through the night. Feel the rhythm. Short FM Saturday morning. DJ
don't know so deeper. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga kay DJ Blues Pinoy dala sa may Canada. Okay nga, taga San Rafael, Iloilo. Isa man kasikat nga remix maker dito sa may Western Visayas. Kag founder sang Stars align San Rafael Mix Club DJs. through the skyline. Kag sang Team Apple. Every heart Okay, sa mga idol or Lodi sa may... is about to start. Okay, sa may Canada. So, thank you so much sa pag-support sa Short FM 101.9. Dream Siyempre kay DJ Vic Donoso III. From every town and every street, we move together with the beat. turn it up Let the feeling grow. across the world. Let everybody know. A voice of passion. Strong and free. Welcome to the radio family. DJ Vic, don't know so deeper tonight. Lighting up the radio light. Music, stories, voices unite. Taking every dream in flight. DJ Vic, don't know so deeper on air. Sending good vibes everywhere. From sunrise gold to midnight blue. This radio show Belongs to you. Every message, every song we play brings a little sunshine to your day. Across the distance, near or far, We're all connected where we are, the rhythm flows from town to town. turning every worry upside down. Together we can sing along. United by the power of song. DJ, don't know so. The voice of the people, the sound of the night. Feel the energy. Feel the radio light. DJ Vic, don't know so deeper tonight. Guiding us with music and light. Every listener, every friend, the good vibrations never end. DJ Vic, don't know so deeper on air. Sharing hope beyond compare. Turn the speakers loud and clear. Your favorite radio voice. Is here. DJ, Beat don't know so. Radio energy activated. Broadcast complete. Masaot taya ah. Oo na gani. Ay, abat na lang! Rock music na! May upalay namon ba?
Short FM Saturday morning. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo ah. the public may dance.
check. Number 3. Ah. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is Green Live Call. Kasama ang makukulit na DJ, DJ Vic Donoso III at DJ Potpot. Ang grupo mo! Alright, sa oras sa Short FM mga ka-short, alas 7:01 na kagsagihapon of the night naman kita subong aga. Okay. Together with DJ Vic Donoso III. Okay, kagang siyempre namin sa tanang si DJ Potpot. Yun. Okay, welcome back sa aton nga lingaw-lingaw kon Sabado ko naga. This is Saturday morning atawan. Okay, kag siyempre sa mga Sabado, no, medyo maayo ang chipo naton DJ Potpot na Yes. labiam sagwa daw mainit na. Oo, mainit na. Kapag inagat, ga laaw ang init sa atin eh. Daw mainit pa sa pagigugman nyo sa inyong nobya, no? Aray ko. Okay, so sa gusto mag-join sa atong programa DJ Potpot, no, pwede sila makapanawag sa aton nga hotlines. Yes, of course, mayroon kita sa ating yung mga TNT and the smart users. Pwede kit ka mo makatawag or text sa 0968-460-6410. And of Okay. course, sa ito naman yung mga Globe and TM users, we have a 0966-078-1943. Okay, so hindi mag-uya-uya para mabatian ka mo siyempre sa bilog nga Dumanga sa 101.9 MHz. Kag siyempre sa bilog nga kalibutan via our Facebook Live. So live na live kita sa Facebook sa aton nga account nga Short FM Updates, no? Pag-join ka mo sa mga program subong siyempre mangin-part ka mo sa recorded video nga ma-upload nato ka later on, mapangkat nato no individual kag ma-upload sa aton nga social media like sa akon nga YouTube channel. Okay, kag siyempre sa mga suki natin sa may housing no nga nagising na. So, bugtaw na. Umaga na, gising na. Yes. Okay, shout out natin na DJ Potpot naman nagatamo sa atong Facebook Live na subong nga sa aton nga Facebook Live. Okay, ara subong ang akon nga siyempre tama ka smart nga estudyante sa may barangay sa Padumangas nga si Rodney Tandunlao. So good morning sa imo kag just enjoy sa pagtutamo. Ano man na si Christian Villegas sa Maliacono High. So hi man na sa imo kag have a pleasant Saturday morning. Yes. Siyempre naman si Mary Grace de Binagracia de Luso sa may barangay Hardin Dumangas. Kag regards lang sa imo da nga ex-boyfriend no nga si Josong Villa. Okay, kag si Kagawad RC Rolling Dinglas gising na no. Kahapon nalupod kami ni sa may Busilak. Yes, Okay. wow. So by the way, belated happy birthday kay paring Bernard June Mosquida, ang gwapo nga owner kag maalwan nga owner sang Busilak, no? Yes. So hoping nga wala ka mo sa hangover. Okay, DJ Potpot, sino naman shout out? Okay, so, Okay, go ahead. kay do matyagan ko, do may nagbara sa auto. Alright, so good morning sa tanan-tanan naton daw mga pinalangga nga mga lawag kag binayan. And of course, sa tanan mga nagatutok sa aton sa mga specialist sa aton may sulod merkado publiko, no? Always gid sila da nakatune in. Hello, good morning sa inyo. Kag sa kaya Cherry Comechanova, salamat gid sa kagabi pa libot sang baso. And congratulations kay te finally no graduate na sila. Okay. Okay, siyempre sa gusto mag-join man sa aton nga Facebook Live, pwede ka mo da siyempre maka-drop sang comment para mabasahan makamuda, no? Yes. Mabasahan mangalan nyo. Sa dalo man na mga gwapo na itong mga DJs, no? Ara si DJ Red Dragon. Wow. Kag si DJ Jupiter. Daw may Yun. message na si DJ Red Dragon. Hambal ako, no? Good morning sa inyo tanan. So mapapanyaga ako da sa inyo karon. Yes. Oo, bayagin no. So, DJ Red, abang-abangan naman ay mo din nga papanyaga karon. So, ari lang kami this station Okay, hambal ako, no? Good morning sa inyong duwa from Balabag Housing. Yes. Papanyagahan ta kamo karon. Amo Ayun, gid na, no? butang nila. Narigid na kasugpon gid man siya gali sir Oo. Ipang good time daw pala. Si DJ Jupiter, si Iado, kamusta daw Iado? Wala ka man hangover. Kasi ko nag-tagay-tagay kagabi, no? Okay, siyempre sa may Bakay Housing, no? Ara na si, sa una si Black 21. Yes. Si Katubang June, no? Sikat man nga DJ dati sang RCFM 103.5. Kaya nakaupod man nato siya sa 89.1 Short FM.
Subong ang ngalan niya si Migo Chun. So ginakulukul ba ako? Di ba sindasan niya balang ngalan? Si Miga Chuan. Okay, si Katubang John or si Juna Vasquez. Ara na si Jimare. Also si Yan Yan, si GR, si MG, kag si Mary Chris. Thank you so much sa pag-support sa Short FM. Yes. Okay, kag siyempre, once again, sa gusto mo pa shoutout, just drop lang sa aton nga comment section dira, no? Kag siyempre, sa aton nga mga hotlines, pwede ka makapanawag. Kag dugay-dugay, maghahatag kami sang pulo ka tips ni DJ Putput. Okay, para paano daw tumaas ang grade sa klase, no? Kaya si DJ Putput, daw manong cum laude din siya, no? Manong cum laude din siya, so mahatag kami sa advice para hindi pa bulaw uli ang tanan sa mga nag-eskwela subong. Yes. May ara bala DJ Putput nga after sa graduation, nanugon bala sila nga hindi sila kasang cum laude, no? Eh, siyempre, wala nila laging himo ang mga bagay nila himuon. Magluwas nga magpadamo sa nobya. Yun, no? So, may mga bagay ka mga dapat himuon para magtaas ang grades sa inyong klase para sa graduation. Manag-graduate Yes. ka na? Manag-graduate ka manag-graduate sa ako sige. sa mga So, for sure, mag-cum laude kayo mo yan. So, manimon nyo para mag-cum laude. Kailangan ka sa feeling nga cum laude, no? Alawagon ka bala nga may kuwan ang lawas sa mga medal. May Latin honor. Oo, Latin honor. So, kung di daw may possible ka nga mag-amon or... Siguro kung man siyang umpisa sa Sabi ko kung surte yun. Konserte ho, no? Kung hindi cum laude, hindi cum laude. Oh, sige. Bala mo may mga rason man ako nga kung kay isang ibang estudyante daw hindi nila malabot bala, no. So number one dira sa kapigado, no. Bala mo kung pigado ang tao, Yes. reflect man sa iyang intellect. Iti ko nang ginakaon mo puro nang kanon kag asin. Ano ba nga nutrients sa circulate sa inyong lawas, no. Pero it doesn't mean nga hindi ka mo cum laude, hindi na ka mo successful, no. Yes, correct. Tanda naton nga sa pangabuhi, bakas lang kita, no. Importante nga mahimo kita sang legal nga wala kita sang mga violation sa aton nga kasuguan. Yes. No? Okay, si John Gallego Blaso dahil sa may Paloksuol Housing nagapamati man sa aton. Ayan. So, good morning. Okay, once again, so karon sa pulo ka tips na pagbalik naman ni DJ Putput. So for the meantime, mag-post kami sa pilalangi ka commercial break. Okay, pagbalik naman, more pag sa ato mga swabe nga mga hataw-hataw music, no? Yes. Kag mga TikTok music. Doon lamang sa pinaka-paborito kag pinaka-kampiyon nga stasyon sa mga dumangasanon. Eh, ang Short FM 101.9. Basta Short FM. Nami. Short FM Saturday morning. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing Short FM Saturday morning hot hour. A radio program that will surely make you dance early in the morning. Playing the best retro, flashback music, and the latest dance hits every Saturday. Hosted by the Mix Master himself, DJ Vic Donoso III. Together with DJ Potpot. Kagrupo mo! You're listening to the #1 radio station in Dumangas. This is Short FM 101.5. Nami. Short FM 101.9. Sa tion sang kasubo kag pagkawala, ang tag sa kapamilya may nagakadapat nga pag-atipan, dignidad kag respeto. Sa Deza Funeral Home, nagahatag kami sang kompleto kag eksklusibo nga full-service funeral arrangements. Lakip na ang burial kag cremation packages nga ginaplano gid sang husto agod pasidunggan ang inyo pinalangga kag buligan ang inyo pamilya. Ang tagsa ka package nagalakip sang kompleto nga funeral equipment kag bulig, pareho sang mga lamesa, bangko, water dispenser, catering equipment kag iban pa. Agud mas mahapos pa ang sitwasyon sang pamilya, nagabaton kami sang guarantee letters. Kag may ara kami sang customizable funeral packages nga ginahimo suno sa inyo budget kag kinahanglanon. Ang amon misyon amo ang paghatag sang matinlo, respetado kag may dignidad nga burial kag cremation services na ma-access ang mga pamilya sa tanan nga kahimtangan sang kabuhi. Bisitaha kami sa Ilaya 2nd, Dumangas, Iloilo kag i-follow kami sa Facebook para sa mas madamo nga detalye na hanungod sa amon mga serbisyo kag packages. Sa Deza Funeral Home, makatipid ka. Kontak lang sa ilang mga numero 0917-833
0963-9444 kag 0961-625-9570. Zeza Funeral Home. Compassionate care you can afford from a family serving since 1972. May okasyon ka bala? Kinanglan sang mabaskog kag quality nga sound system? Ari na ang Prince and Zion Minisound. Masaligan para sa dekalidad kag abot kay nga sound system service. Swak para sa birthday, kasal, fiesta, programa kag madamo pa. Sila makit-an sa Sitio Lanag 1, Barangay Lakturan, Dumangas, Iloilo. Ginapalang-iyahan kag ginadumalahan ni Mr. Romy Melendez. Para sa booking kag pamangkot magtawag lang sa ila numero 0970-229-2721. Prince and Zion Minisound. Pasko kag dekalidad. Pasko kag dekalidad. Basta Surf FM, Mami! Are you looking for quality, comfortable, and affordable good night's sleep? LTAR's got you covered. They have standard, semi-deluxe, and deluxe rooms for your comfort. Located at 1st Avenue, Barangay Jardin, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Lilibeth and Luis Torres. For reservations, contact them at 0909-321-1747 or 0905-533-0037. LTAR's in. Rest easy, start fresh. And a e-bike repair shop in Carboys, Vendel. Services offered: e-bike repair, e-bike rental, e-bike parts and accessories. Located at Tabukan, Dumangas, Iloilo, in front of Dumangas Country Village. And a e-bike repair shop in Carboys, Vendel. Owned and managed by Mr. Mark Anthony Ticablan. For contacts, you may call them at 0946-061-6270. And a e-bike repair shop and car wash vendor. Also, you can visit their Barotac Nuevo branch located at Poblacion Ilaya, Barotac Nuevo, Iloilo. In life's most difficult moments, one name brings comfort and peace. Ang H.J. Doronila Azucena Memorial Service sa Tabukan, Dumangas, Iloilo, tiyara para sa inyo 24/7. Sila nag-o-offers ang zero down payment sa basic services, Kag may araman sila complete packages nga hindi mapilian. kag nagabaton man sang DSWD guarantee letter. Inigi na panag-iyahan ni Honey John Doronila Azucena kag ginadumalahan ni Jade Azucena. Para sa inyo nga mga palamangkutanon, tawag lang sa 0930-366-5119 o sa 0999-571-0199. Sa H.J. Doronila Azucena Memorial Service, di kalidad nga serbisyo sa presyo nga pangmasa. H.J. Doronila Azucena Memorial Services, serving the community since 1980s. H.J. Doronila Azucena Memorial Services. Rough times come to yourself, but how would you cope with it? By surrounding yourself with people who care for you and have the experience to help you. At Deza Funeral Home, creating, comforting, and welcoming environment is our ultimate goal. Ang Deza Funeral Home nag-offer sang barato kag kompleto nga mga packages pareho sang mga pulungkuan, lamesa, trapal, tubig, dispenser, sigang kag mga gamit sa kusina. Kag may free chapel pa nga may private bedroom, toilet kag free toiletries. I-offer man sila sang pre-enrolled membership para sa mga gusto mag-avail sang discounted rates nga wala expiration. Sa Deza Funeral Home, makatipid ka. Kontak lang sa ilang mga numero 0917-833-9444 kag 0961-625-9570. Pwede man sila bisitahon sa Barangay Ilaya 2nd, Dumangas, Iloilo. This is owned and managed by Liz Deza Halago Garcia. Deza Funeral Home. Compassionate care you can afford from a family serving since 1972. Are you looking for quality, comfortable, and affordable good night's sleep? LTAR's got you covered. They have standard, semi-deluxe, and deluxe rooms for your comfort. Located at 1st Avenue, Barangay Jardin, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Lilibeth and Luis Torres. For reservations, contact them at 0909-321-1747 or 0905-533-0037. LTAR's in. Rest easy, start fresh. You want to experience high-quality sounds and lightings? Planning to celebrate special occasions with booming beats? Then JOM Disco Mobile is the right one for you. They offer the following services: occasional audio and lightings, complete band gears for live bands and parties. Located at Dumangas Country Village, Tabukan, Dumangas, Iloilo. It is owned by Engineer Jerry Dignos and managed by Jeffrey Dufeles and Tata Dinglasa.
Book them. Just contact 0977-850-3300 or 0921-2231-272 or 0956-670-9341 or you can visit their Facebook page JLM Disco Mobile. JLM Disco Mobile, the pride of Dumangas. Want to taste high quality and delicious food for an affordable price? Come and visit A&R Odaki Snack House. They serve a variety of mouth-watering dishes like buffalo wings, pizza, snacks, chicken in asal, and croffle. A&R Odaki also offers delicious beverages like coffee, milk tea, frothes, mocktails, and many more. They also have a play corner open for your kids. Open from 9 a.m. to 7 p.m. from Monday to Sunday. It is located at Barangay Burgos Street, Dumangas, Iloilo, and is owned and managed by Russell and Precious Diriquito. What are you waiting for? Visit A&R Odaki Snack House and Play Corner. A&R Odaki Snack House and Play Corner. Alexa Hardware Trading. Sila nagabaligya sa mga masunod. Hardware materials, plywood, angle bars, corrugated sheets, pipes, purlins, kag iban pa nga construction materials. Sila ang yara sa 4th Avenue, Barangay Hardin, Dumangas, Iloilo. Kag pwede sila makontak sa ila telephone number 323-0623. It is owned and managed by Osmar and Maricaro de Chilla. Alexa Hardware Trading. Broadcasting from the municipality of Dumangas, province of Iloilo. This is 101.9 megahertz. Your music and news station, Short FM. Daanin mo lang sa tawa. Walang mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alam mo na yan, 101.9 Short FM. Alam mo na yan, alam mo na yan, 101.9 Short FM. Dumangas. Short FM. Countdown. Welcome to Short FM. Saturday morning hot hour. A radio program that will surely make you dance. Early in the morning, playing the best retro, flashback music, and the latest dance hits. Every Saturday, 6 to 9 a.m. Hosted by the Mix Master himself, DJ Victor Nosa III. Together with DJ Botbot. Kagrupo mo! Jinjang guli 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 guli, was daw Jinjango, Jinjango, Jinjang guli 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 guli, was daw Jinjango, Jinjango. Jeden Morgen das gleiche Problem, bin pünktlich vor die Arbeit aufstehen. Der Schlaf schmeckt so süß und schon, warum muss mein Bruder Weg an mich steuern? Hab vergetraut, grad von der jetzt, schief hab ich den besten Tailfest-Raum. Ich fährt nicht wiesen, wie es Wetter ging und fang ich an zu singen. Yang gulli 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 gulli, was tau Jinjango, Jinjango, Jinjang gulli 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 gulli, was tau Jinjango, Jinjango. Hela hela shela, hela shela hela ho, hela shela hela shela hela
Jeden Morgen das gleiche Problem. Ging pünktlich vor die Arbeit aufstehen. Der Schlafsmix so sus und schon. Warum muss mein Bruder Weg mich stehen? Hab vergetraut, grad von der jetzt. Schief hab ich dem Messen, zählt fest raus. Ich werd nicht wissen, wie es weiterging und fang ich an zu singen. Gulli, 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 was da? Jing, Django, Jing, Django. Jing, Django, gulli, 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 was da? Jing, Django, Jing, Django. Come on! Hela, hela, shela, hela, shela, hela, oh. Hela, shela, hela, shela, hela, oh. Hela, hela, shela, hela, shela, hela, oh. Hela, shela, hela, shela, hela, oh. Treng hai, tonaw ang
Short FM Saturday morning hot toman. Sayo ta sa diskuhan, lain-laing remix ang mapaminawan, lain-laing moves ang imong makitaan, sa mga taong galinda-kinda ka. Ibundak ang tiil, ialsa ang kamot, igwad-igwad ang imong lubot. Ibundak ang tiil, ialsa ang kamot, igwad-igwad ang imong lubot. Short FM Saturday morning hot toman. Bundak. Short FM Saturday morning hot toman. Sayo ta diri, babaig lalaki, manood kag diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta diri, pari ug mari, manood kag diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta dito, gabuto-buto, tagumis club DJs, mga idol kaayo. Sayo ta dito, gabuto-buto, tagumis club DJs, mga idol kaayo. Bundak. Short FM Saturday morning hot toman. DJ RT Bomb Remix. Short FM Saturday morning hot toman. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is Short FM Greetings Live Call. Kasama ang makukulit na DJ Victor Noso III at DJ Potpot. Ang grupo mo! Okay, oras sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.9, alas 7:41 na sa morning. Okay, welcome back sa second hour sa atong Saturday morning atawan. Kag still, kaupod nyo. Mga nila ko ng mga gwapa. Si DJ Potpot. DJ Vic, the Noso III. Okay, dahil lamang sa, siyempre, pinakakampiyon ng stasyon sa Banasan Umagas. Of course, ini ang Short FM 101.9. Okay, okay, kumusta na aton nga pag pamahaw? Hoping nga tanan nakatimo-timo na, no? Yes. So, hindi kita malipat mag-timo-timo kay buday na mag-lain na makaroon ng ulo nyo. No?
Labi sa mga babae drop lang ang may mga problema sa ilang pagigugma. Alright. So, hindi ka magpalipas ang gutom kay karon, makusmod ka naman. Ang malilab lang ginaabot naman siya. Okay, relax lang kag siyempre ang Sabado man siyang adlaw nga ma-relax kita kay ang Sabado sa mga nagaobra. Siyempre amo siyang inyong short vacation. Di imo nyo na siya nga mangin maka-enjoy ka ang trabaho ara lang sa permi. Importante ma-break mga mo, di ba? Yes. Sa mga estudyante, no? Ano nga yung mo sa mga estudyante kon bakasyon? Okay, so mga estudyante sa mga May klase? bakasyon. Okay, mga wala klase. So, mga family time lang, like may mga leisure time sila or recreation na, yun din sila magadto, di ba? Do may time sila nga Okay. mag-relax wala sir. So, pero sa ako na nag-relax la taga mind. Kundi hindi matakalabot Kag sa may mga obra, no? Try nyo man nga gaado ng inyong mga asawa nga mga kabataan nga magbanding ka mo sa gwa, no? Kadto ka mo sa may Busilak, dala sa may Busilak, pwede sa Panyaga, no? Sa may Busilak. Kag siyempre sa ENR Odakis Knockhouse. Okay, by the way, sa DJ Potpot, so this time iatag nato ng pulo ka tips ko, no? So, kung paano nga magtaas or tumaas ang mga grades sa klase ng ating mga estudyante, no? Dahil ngayon, magtagalog siguro tayo para maraming makaintindi. Sige, magtagalog tayo. Kahit na mga mga udong, o mga, di ba mga udong ko niyan? Mga Bisaya ba? Bisaya, pero pag intindi ko ng udong, medyo tamad, no? Pero hindi siya mo ng udong. Okay, ano gagawin daw natin mga estudyante para maging or tumaas sa mga grades sa klase? Sa maganda ito parang at this time, no, so makaprepare na sila parang walang pagsisisi sa huli sa grading period na magbigay ng mga grades sa ating mga teachers. Yes. So meron tayong 3 terms na lang sa elementary at high school, no? May first grading period, second and third, no? Wow. So ito na ngayon ang pwede nyo gawin mga estudyante natin. So makinig. Parang walang sisihan sa huli ng grading period. Yes. So number 1, so attend or mag-attend at maging active sa klase. Okay, pakinggan ng mabuti ang guro at makilahok sa talakayan, mas madali mong maintindihan ang aralin. Yes. So, ibig sabihin na kahit na marami kayo sa loob ng klase, maraming magaganda dyan ng mga classmate or gwapo, siyempre ikuan mo sila muna. Huwag mo munang pansinin. Yes. So just focus on your teacher para nga makuha yung mga points sa topics, no. So yan, mag-attend at maging active sa klase. Yes. At ito naman yung pangalawa nating dapat gawin, no. Magtakda ng schedule sa pag-aaral o magplano kung kailan at paano ka mag-aaral. Consistent na pag-aaral ay susi sa pag-unawa. Though, parang ano din to, DJ Pig, sa pagmamahal sa mga students natin ngayon, no. Napunta tayo. Kasi pag nagtatakda ka ng schedule, ng time sa sa partner mo, di ba? Dapat magtakda ka rin para sa pag-aaral mo. Kasi mas magandang para perfect. Parang mas magandang pag-ipunan ng oras ang pag-aaral kaysa sa pagmamahal. Kasi yung pag-aaral hindi yan makukuha sa iyo, di ba? Yung Yes, kaalaman exactly. na meron ka. So kailangan merong schedule, no? Kung kailangan mag-aral, mag-review, kailangan mag-date, no? Yes. Okay, so mas mabuti na focus muna sa pag-aaral. Okay, number 3 na tip natin or anong gawin daw para tumaas ang grades natin sa klase. So number 3, gawin ang takdang aralin at ipasa sa oras. Yes. Okay, ipinapakita nito ang responsibilidad mo at makakatulong upang mas maalala ang mga aralin. Okay? Yes. So ibig sabihin sa mga assignments, no, sa ating mga learners, no. So pag meron kayong assignment, kailangan gawin niyo 'yan sa gabi, no. Pero this time medyo may mga DepEd order na bawal magbigay ng assignment sa mga estudyante. So one of the reason there para nga so maka-refresh man sila, maka-recharge, so hindi lang puro pag-aaral. Kundi mayroon din silang time para mag-bonding with their family, no? Pero kung hindi may iwasan, mayroong assignment si ma'am, nakalimutan ni ma'am nag-send sang assignment, so gawin sa takdang oras. So remember nga yung assignment ay bahagi ng inyong grades, no? So yan sa performance or sa inyong mga written works. So yan, so gawin sa takdang oras at ipasa sa tamang oras. Yes. At ito naman, DJ Vic, yung ika-4 natin, yung mag-review araw-araw. So, balikan ng mga aralin at itala ang mga mahahalagang punto
ang pag-review ay nagpapalakas ng iyong memorya. So, kailangan nire-review lahat yung mga ginagawa natin sa sa paaralan para kinaumagahan pag tinukso ka kung ano yung previous na lesson, alam mo na yung sagot, di ba? Okay, so sa kabilang yan dyan ng sa bahay, no? So i-review mga notes. So mas magandang na gumawa ka ng mga notes habang nagsasalita ang teacher. Yes. Sa mga importante na mga salita sa inote mo, yan talaga ang lumalabas sa mga exam. Sa mag-review, para nga hindi ma-zero sa exam. Yes. Okay, number 5, na para tumaas ang grade sa klase. Okay, so ito ay walang bayad, no? Magtanong kapag hindi naiintindihan. So, ginama ko sa mga estudyante ko, ang mga tanong ay walang bayad. So, wag mahiya ang pagtatanong ay susi para linawin ang iyong mga doubt. Okay? So, hindi kita mag-uya-uya, di potpot nga magpamangkot, no? Nadumduman ko sa college pa ko, no? So, kay balamos ang ako nga major is drafting. Hindi ko lang pag-mention si Sir ko, kahit ikaroon nabi na ginamarites ko siya. Actually, okay to si Sir ko. Galing ang problema lang, kay isa lang ko nga sa major balati. Si Sir ko daw wala gawa nag-lecture kaya balati, isa man ang bala ko. So, ang sekreto ko para nga maka-learn, ang ginimo ko, gapamangkot ko siya. So, Sir, paano ni siya imuon, na ano ni imuon ko, na balik ka dadlaw, gapamangkot ko siya. So, without thinking, nga pamangkot ko galit sa siya, manang tudlo yan, no? So, technique ko lang na, para nga makabalo ka. Okay, pero sa mga panahon, so, magluwas na maliban na magtanong sa hindi maintindihan, so, pwede kayo magtanong sa online. No? That's why, ang ating mga cellphone ay may mga mga Google, no? Pwede kayo maka-search sa Google. Pwede sa ChatGPT, no? Baka in the future, baka pwede rin dyan mag-search ng pwede mo maging nobya. No? Yes. Mga wanted nobya. Okay, so yan. So number 6, Lady Putput. Yes, so number 6 ay magbasa at mag-research pa. So dagdag kaalaman, mas malalim na pag-unawa sa aralin, gamitin ang libro, internet at iba pang resources. So sa panahon ngayon, marami na tayong pwedeng gamitin resources, di ba? Okay. Kahit offline yung kahit wala kang load, meron kang pwedeng pagkukunan ng informations in terms of, pag-aaral na lecture. So may mga application na pwede ma-install like mga Encarta. I don't know kung may mga Encarta, pero mayroon pa siguro. So pwede magamit na offline, pero sa ngayong panahon na common naman ang mga internet, no. So mura lang naman ang mga load. As long may cellphone ka, regardless kung magkano yung cellphone mo, pwede ka siyempre maka-research na mga topic diyan. Yan ay dagdag kaalaman. So sa muna yung gina-research mo na sa mga libro, sa bungay high-tech na kita. So wala nagawa may nagakadto sa mga library, no. Sige na lang nila gina-search sa Google. Yes. Or gina-screenshot. So hindi ka na magkopya, no. So kahit na sa bungsang high-tech. Okay, number 7, makipag-aralan sa mabuting kaibigan, no? So ang group study ay makatutulong para mas maintindihan ang aralin at mas masaya pa. Okay, so mas marami mga makipag-involve kasi yung mga kaklase. Example, ang mga kaklase mo ay puro babae, so mas maganda puro babae para baka later on magkaroon ka pa ng girlfriend, no? So double purpose. So may mga bata yung hyposipos lang, no? Pero mas maraming makipagkuan ka, engage man sa iba, no? Para nga yung nila nung mga nalalaman nila ay dagdag sa iyong kaalaman. So hindi mo kuya-uya, no? So wala bayad sa mamangkot, even sa inyong classmate nga guwapa. So kiswila ka, gapamangkot ka man sa classmate mo. Nagapamangkot man ako sa Ginapili mong guwapa, ganyan pamangkotan? Depende kung vibes kami, te. Okay. Pero kung hindi, te, hard pass. Anong pamangkot mo siya, no? May kurso, may pag-ibig ka rin sa akin? Simple lang nga mga pamangkot. Anong hando mo sa kabon? Oo. Hindi, may plano ka mga asawa? Mamana? Matamaton mo, no? Kung may plano ka, ano ba yung mga kinaiyas ang lalaki ang gusto mo? So, kung i-insert mo lang kagaligin mo, nga nakalabotosan mo naman. Ato niya, matudlo kita, paano sila makatapos? Okay, number 8. Okay. So, number 8, maging organisado sa mga gawain at notes. So, ayusin ang inyong notes, gawain at gamit sa pag-aaral para hindi malito sa lahat at kompleto na yan. So, isa rin sa pagiging madisiplina sa pagiging isang mag-aaral na yung mga gamit natin is nasa ayos or naaayos ng maigi sa loob ng ating mga bags, di ba? So, para hindi topsy-turvy. Kapag kailangan mo nandiyan, no? Hindi nga tanongin pa po ang teacher, saan yung bag ko? Pati joke. Dapat sa bag mo mismo, dapat organize yung mga gamit para na huwag kang topsy-turvy. Yes. Example, magambal si ma'am na, okay, we will have a short quiz, get 1/4. So, yung 1/4 mo na sa bahay pa pala. So, huwag ka na, sang
cramming ka na, no? Pag kulang yung gamit mo, cramming ka na, isa sa mga reason na hindi ka na makakuha ng mataas na grades dahil yung pinag-aralan mo nung kagabi. So kumbaga hindi na na-organize, no? Dahil cramming ka na. Okay, number 9. So very important ito. So alagaan ang sarili. Ibig sabihin alagaan ang sarili, no? So inalagaan mong ibang tao sa pamamagitan ng pag-ibig. Pero alagaan mo sarili mo pa sa pamamagitan ng tamang tulog, kain at relax. Okay, ang malusog na katawan at isip ay makatutulong para mas makapag-focus at matuto ng mas epektibo. Ibig sabihin na pag kulang ka sa kain, kulang ka sa tulog, so maka-apekto sa performance sa klase. So makablakay na nga sa mga mahina sang ulo, may sa mga reason dala nga nagina ulo ya kay ti ang nakaon niya pero may kanon lang, no? Yes, So kung kanon lang ang kanon mo, ti wala ka na sang kaon. So ano nga nutrients bi ang mangin ko sa imong utok, magpa-function very well. So kinahanglan tamang tulog, tamang kain at relax. So talking about kain, no, so wag kalimutan na kumain ng busog na busog sa umaga. Okay? Yes. Anong rason ano kayo sa palagay mong reason Digi Putot? Kasi sabi nila breakfast ang pinaka-important meal of the day. Important meal of the day. Kasi dito natin nag-uumpisa. Ay, ba't nagtatagal? Tagalog ba dapat? Piling Ilonggo. Ilonggo na lang. Kaya siyempre diri umpisa gid, no? Ang adlaw gid naton sa pag-breakfast niya. So importante ni siya just because nga parang nga aton nga mga lawas mangin mas functioning gid siya katama, and then at the same time ang aton nga utok busog man siya kag dumaka-focus kag sigida sa kung ano man yung mga lubraon sa buong adlaw. Short FM Saturday morning. Okay, perfect, no? Pero isa mga reason pagit nga mamahaw kita sa busog-busog sa aga. Kay example, namahaw anam nyapon ka alas 6 sa gabi. So isipon mo bala pag pamahaw mo alas 6 man sa aga, so may 12 hours nga naglipas. So sa 12 hours nga naglipas, for sure ang imo tiyan wala na sang unod, no? Yes. Pero kung namahaw ka sang aga alas 6, kag nanyaga ka alas 12, so may 6 hours lang naglipas, ang imo tiyan may unod pa. So pero sa naglipas na buong gabi, sigurado wala nang laman yung tiyan mo. So that's why nga kinahanglan full meal kita para ang ating performance sa klase ay hindi maapektuhan. Kaya isa sa mga possible nga maepekto kapag kulang sa kain, siyempre ikaw ay palaging inaantok, no? Yes, so okay, and the last. Ayan, so magtiyaga at huwag susuko. Ang sipag at tiyaga ngayon ay bunga ng tagumpay bukas. Kaya magpatuloy lang. Okay, meaning to say nga mayroon siyang may mga target, no? Kag siyempre gawin ng husto ang dapat gawin para na makuha yung mga goals mo, no? At siyempre tandaan na maliit na effort araw-araw, malaki ang resulta sa huli. So, paano na sa mindset lang, kapag ito ginawa mo araw-araw, siyempre magiging magkaroon ito ng magandang resulta in the future. Okay? Short FM Saturday morning. Okay, muna nga itong 10 tips na para tumaas ang mga grades sa klase natin, mga learners, mga estudyante mula elementary, high school at colleges. Okay, DJ Potpot, may shoutout kita sa itong mga suki na tutok sa aton subong. Okay, sige. Okay, sa itong Facebook Live DJ Potpot. Okay, so hello, good morning gali sa kaya Tita Ansos nga nagatutok sa aton nga Facebook Live subong. Ayan, and of course kay Idol Jan Gallego Balaso, thank you ko na sir. By the way, si Idol Jan ni siya ang owner sang J&L mini sounder sa Maya Barangay Palok. Siya nang owner ka rin? Sabi ko, siya nang owner? Si Idol Jan Gallego Balaso. Okay, actually estudyante ko na sa Pauda dati, no? Galing na ito na. Doon sa abroad ni siya or alis sa Sabong? Alis siya di Sabong. Okay, so thank you so much guys. Sa akong estudyante before. Wow. Nga ako na Sabong, level up na, no? Okay, may importante basta nagpamati sa klase, ma-level up ka gina. Okay, kag of course, Araman siyempre. Okay na, shoutout mo na si Ansos. Okay, ang iyang greetings na daw. Ang greetings ang wala ko pa nabasa. Sige, go ahead lang hindi ko makita sa screen sa buong. Okay, so ang bal ni Parente Ansos. Good morning mga langga. Kumusta sa mga barangay Lakturan, Dumangas. Okay, salamat gid kay Ansos. Dura sa may sa doon nalipat ko sa Canada or sa US. Basta sa abroad, no? So salamat gid sa pag support sa Short FM, no? Kag pag tamo sa amon nga Facebook Live. Yes. And of course, sa mga gusto natin i-shoutout DJ Potpot, ang mga mapisa naton, mapinalanggaon, kag mga malwan,
nga municipal official sa Banwa San Dumangas, no? Yes. So kung ano man aton nga nakita sa mga palibot sa atong nga banwa, pag uswag sa atong nga banwa, Yes. tungod ni sa ila. Okay, pa-shoutout nato kag pasalamatan. Of course, shoutout ng bongga-bongga sa atong mga municipal official sa Banwa San Dumangas. Hidid sa atong nga pinalangga nga mayor nga si Mayor Bridin Jan Biron. Yes. And of course, gina-shoutout man nato ng aton nga Vice Mayor, Ronaldo Onalgoles. Okay, sa atong mga mapisan man kag maalwan nga mga SB members sa Banwa San Dumangas, si SB member Dr. Carlo Jasnes. SB member Jasmine Goles Ocampo. Okay, si SB member Randy Botsos Pini. And SB member Dr. Joel Jasnes. Okay, SB member Almar Kato Marfito. And SB member Wilhelm Jake de Vinagracia. Okay, naman siyempre si SB member Saki Bubot Riquito. And SB member Francis Kiko Tamisen. Okay, not to forget man ang aton nga liga ng mga barangay president nga si Honorable Ludovico Dumadaog the Second. Yes, and of course ang ato naman nga SKMF president, no, si Honorable Rovic Canicula. Ayan. Okay, kag pleasant morning man siyempre sa ato pinalangga nga congressman sa 4th District of Iloilo. Okay, si Congressman Virginel Beron. Yes, and not to forget man ang aton nga board members, si board member Rolando Distura. Okay, mas lang mga taga Dumangas nga nagabulig sa aton kag siyempre naga-support sa pag-uswag sa Banwa San Dumangas. Yes. Okay, so araman ang GNL Mini Sound, so DJ Potpot. DJ Big paglit na lang sa manager ka GNL Mini Sound. Happy birthday. Yes. Kay Ronel Dariagan Bartolo. Okay, kilala mo siguro ang GNL Mini Sound. Okay. And speaking gali happy birthday kay Botbot o sa kay Ronel Dariaga Bartolo. Nagatuto sa aton subong. Mali na tikwe ko naman ron, sige. Pwede. Short FM Saturday morning. Okay, of course, sa may Bakay Housing. Sa may Bakay Housing, siyempre may masok kita na nagapamati, no? Ada si Mama Doms. Yes. Okay, mga program sa, I think daw hapon si Mama Doms. Okay, pasensya sa tingog ko kay actually kahapon daw gahna akong ubo. Galing ng tikwi kami kagabi, so siguro gamay man lang ako na sa akong vocal cords. So. Okay, ada man na si Permar Calisor, si Bongbong sa may Bakay Housing. Thank you so much sa pag-support man sa Short FM. Kag of course si Alter Prudente sa may Block 35. Yes. Kag of course si Bongbong Drilon, ang father ni DJ Blue. Dumduman ko, shout out yun kay nagligad ngin sukman niya ko ni. Sukman niya ko siyang wala mo itamyaw, gapamati ko sa imo nagahuni ang iyang e-bike no. Yes. So agad amigo Bongbong no. So once again shout out ng bongga kay Bongbong Drilon dra sa may Bakay Housing Block 35. Kag siyempre nagabiyay sang iyang e-bike sa Bono. Kag siyempre drama sa may barangay La Victoria sa Mangas, loud and clear ang audio nato sa may mini sound ni Novi Balarido. Okay, nagatukar sa mga. Of course si paring Juby Barba. So pleasant morning da sa imo kag sa inyo kag enjoy sa pagpamati sa Short FM. Okay, ang mini sound nga nag-sponsor nato sa may Victorias. Ang sa Ano mini ba ito? sound ang sa kay Mama Doms, amo to siya. Okay, sa may doon nalipat ko sang. Nalipat man ako to sa ngalan Okay, ang may sayon dabla. Dali ka to nag-voice. Zion Mini Sound. Zion Mini Sound. Zion Sound. Sa may barangay Lakturan, corner da sa may sa may likuan pa Victoria. Okay, sa I think lanag. Lanag. Okay. Kag siyempre naman si Piulo, no? Ato suki man si Piulo, wala nang paramdam, nagligad na magpay sa akon kasi busy sa date niya. So once again, sa mag-shoutout, just drop lang sa aton yung mga hotlines, DJ Potpot. Yes, of course, aton yung mga Smart and TNT users, we have a 0968-460-6410. Tapos aton ng mga Globe and TM users, we have a 0966-078-1943. So sa mga ka-short na natin nga gusto hindi lang magpa-shoutout, magpabutyag sa ilang mga Blanchago na subong, no? Sige. Ayan, so pwede gid ka mo live calls kita ang greetings subong no. Kami bala hindi DJ Vic Donoso the third nga lingaw-lingaw sa inyo So para mabatihan matingog sa radio, kag mabatihan sa aton nga online streaming sa aton nga Facebook, kag may reply kita sa akon nga YouTube channel kag sa akon nga account nga Vic Donoso the third.
kag sa DJ Vic doon sa Auditor nga Facebook. Okay, so muna may last hour pa kita para sa ato pagkatawa-hataw sa buong morning. So last 8:01 na kag mag-post kami ni DJ Potpot sa pila lang ka commercial break. So pagbalik namon mo pag sa ato mga hataw-hataw kag mga exclusive nga mga dancer mixes. Kag siyempre sa ato mga greetings rin lamang sa pinaka-kampyong nga stasyon sa Banon sa Dumangas. Yun yung Short FM 101.9. Basta Short FM. Nami. It's another brand new weekend. Rise and shine. Time to wake up and get ready to get on the floor to the best and the latest dance hits. Guaranteed that will make you sweat early in the morning. This is Saturday Morning Hot Hour. Hot Hour. A radio program that will surely make you dance early in the morning. Playing the best retro, flashback music and the latest dance hits every Saturday. Hosted by your Mixmaster, DJ Vic, the Nosso the Third, together with DJ Potpot, ang grupo mo! You're listening to the #1 radio station in Dumangas. This is Short FM 101.5. Nami. Short FM 101.9. Bayo ang suplemento ko. Gatas ang upok at sip-on, gatas ang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Rosel, ako yan. Taga-Kabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate ako. Sa pagsugod ko gamit sang DTX 500. Kada tapos kaon, 2 times a day. Nagtawhay ang pamatsyag. Salamat sa DTX 500. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok yapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi. Sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamasa ka butika. Pag may tisi para aron mo aptik ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-tibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik birmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Basta Short FM, Nami. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo balaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Nestor, ang sinaing. Luto na. Ang labahan. Nakasampay na. Ang uniform ko. Naplanta na. Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavowaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. DTX 500. Katalina Habagat. Anong ginabatsag mo? Ang left ko ba lang ang mata? Inang may nagasapdol kang di na ko kakita. Dinabakal ko dayan sa DTS. Sa isa ka adlaw. 2 times ko. Tagdua-dua ka kapsol. Inang pagkaubos ko, sir. May alibyo. Kaya namit nagit sa akong nga mat. DTX 500. Broadcasting from the municipality of Dumangas, province of Iloilo, This is 11.9 megahertz, 11.9 megahertz. Your music and news station, Short FM.
problema, daanin mo lang sa tawa. Walang mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alam mo na yan, Mono 1.9 Short FM. Alam mo na yan, alam mo na yan, Mono 1.9 Short FM. Dumangga. Short FM. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing Saturday morning hot hour. Hot hour. A radio program that will surely make you dance. Early in the morning, playing the best retro, flashback music, and the latest dance hits. Every Saturday, hosted by the Mix Master himself, DJ Victor Nosa III, together with DJ Potpot. Kagrupo mo! Short FM Saturday morning hot hour. Pinoy. Nakita ko na ang aking magiging nobya. Maganda ang ugali at hindi suplaya. Simple kong manamit, pero may panlaban. Kay tamis ngumiti, kay ganda akong titignan. Short FM. Sa kanilang bahay, ako ay namasyal. Minatyagan ko, sila ay may respeto. Doon ko nakita ang kanilang pag-aalaga. Ito ang babae, ang hinahanap ko. Tutukar, DJ Blues. Pinoy. Ang probinsya ng gwapa, kaya-aya. Ang probinsya ng gwapa, mapagmahal siya. Ang probinsya ng gwapa, at maaasahan pa. Aking hiningi ang kanyang pagmamahal. Sinabihan niya ako na walang pagdududa. Abadudong Noel, iyong pagpasensyahan. Maghintay-hintay ka lang dahil ako ay bata pa. Ang probinsya ng gwapa, kaya-aya. Ang probinsya ng gwapa, mapagmahal siya. Ang probinsya ng gwapa, at maaasahan pa. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Naghintay mga 7 taon na ako ay sasagutin ng dalagang taga-bukid. Tinanong niya ako noong kami ay nagkita. Bakit ngayon ka lang ay may asawa na ako? Tutukar, DJ Blues. Pinoy. Ang probinsya ng gwapa, kaya-aya. Ang probinsya ng
morning DJ Blues. Short FM. Saturday morning DJ. DJ. Vic Donoso. DJ. Vic Donoso decide. Broadcasting through the night. Feel the rhythm, feel the light. DJ. Vic Donoso decide. He was born to be wild, grew up to be wicked. Every evening to live, it's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. Bringing music to every heart. A brand new story is about to start. The airwaves glow with melody, connecting dreams across the sea. From every town and every street, we move together with the beat. Turn it up, let the feeling grow. Across the world, let everybody know. A voice of passion, strong and free. Welcome to the radio family. DJ Vic, Donoso D3 tonight. Lighting up the radio light. Music, stories, voices unite. Taking every dream in flight. DJ Vic, Donoso D3 on air. Sending good vibes everywhere. From sunrise gold to midnight blue. This radio show belongs to you. DJ Dick Donoso. DJ Dick Donoso. Every message, every song we play brings a little sunshine to your day. Across the distance, near or far, we're all connected where we are. The rhythm flows from town to town, turning every worry upside down. Together we can sing along, United by the power of song. DJ Donoso. The voice of the people, The sound of the night. feel the energy. Feel the radio light. DJ Vic, Donoso D3 tonight. Guiding us with music and light. Every listener, every friend. The good vibrations never end. DJ Vic, Donoso D3 on air. Sharing hope beyond compare. Turn the speakers loud and clear. Your favorite radio voice is here. Donoso. DJ Radio energy activated. Broadcast complete. Short FM. Saturday morning. Tocar DJ Blues. Pinoy. Rock music na! Ay, og walay namon ba? Sang ako ang ginbunag sa kalibutan. Lunsay lang kalisod ang akon na aguman. Sari-sari nga bisyo ang akon nasudlan. Sanglit sa palangga sang akon ginikana. Short FM. Si nanay, si tatay, masako pirme. Ang ilang negosyo, amo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw, masunsod ang pagbiyahe. Ang ilang pagpalabi.
Short FM. Saturday morning hot tawa. Sa karon, ako na ang nasairan. Nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kayang paghimakas sa mga ginikanan para lang sa bastamlag sang ila kabataan. Diri ko natulid ang tanan. Nga ang pag-eskwela dili dapat pasipatan. Kayang kinaalam manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bahandi labaw pa sa bulawan. Kayang kinaalam manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bahandi labaw pa sa bulawan. Tugar DJ Blues Pinoy. Tugar DJ Blues Pinoy. Ara music na. Tayo og balay namon ba? Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Gusto! And it's like I don't exist. Now don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. And it's like I don't exist. Now don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? You're old and sad. And it's like I don't exist. Now don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. And it's like I don't exist. Now don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? You're old and sad. Short FM. Saturday morning hot tawa. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is Short FM. Greetings live call. Kasama ang makukulit na DJ Vic Donoso III at DJ Papa. Kagrupo mo!
Alright, check your Philippine Standard Time. It's already 8:24 na diri sa Short FM 101.9. Dumangas mga ka-short. Okay, so once again, so happy listening sa ating mga suki nakatutok sa aton subong sa aton nga Facebook Live. Yes. Kag siyempre sa 101.9 MHz. Okay, by the way, shoutout nato ng bongga DJ Putpot. May listener kita all the way from Edmonton, Canada. Wow. Okay, nabatayan mo kayo ng mga remixes. Iyato siya, no? Sikat nga remix maker sa Western Visayas. Yes. Okay, shoutout ng bongga kay DJ Blues Noipi or si Tokar DJ Blues Noipi. Siya na nag-remix sa mga gameplay ko kay na while ago, no? So, sa mga nagpamati sa aton bago lang ikabugtaw. Yes. Eh, siyempre, sa Canada, siguro laban-laban sa buong gabi sa ila, no? Yes, gabi sa buong siguro. Gabi gid man, oh. Okay, so once again sa kay Idol Tokar DJ Blues Noipi, no? Salamat din sa pag-support sa Short FM 101.9. Kag enjoy lang sa pagpamati sa imo, no? But thanks gid DJ Vic, doon sa return ng DJ Potpot. Shoutout from Edmonton, Canada. Okay, salamat din sa pag-support sa Short FM. Thank you so much, good. Okay? Yes, of course, gina-shoutout mo natin danay dar si TID kasi Chesaldi sa may PSPA bakery all the way from Paluk Housing, nagatutok sa atong subong. Hello, good morning gid sa inyo tanan. Okay, shoutout ng bongga-bongga man kay Maria Sinorio, kay Ma'am Maria Sinorio sang dumangas ang banwa ko. Okay, nagatutama man sa atong mga Facebook Live, nag-support man sa Short FM, no? Once again, shoutout ng bongga-bongga sa kay Ma'am Maria Sinorio sang dumangas ang banwa kong Facebook page nga daw nag-kuan sila subong, nag-trending, nag-famous sila, no? Sana all famous, no? Yes. Kaya siyempre na to forget man ang una man nga nagadala sa ngalan nga Dumangas, ang Dumangas banwa ko bugal ko, no? Sa gina-share nato mga Facebook Live nato sa ila, gina-accept nila, no? Sa mga Suspini family nga naman sa abroad, no? Salamat gid sa Facebook page ang Dumangas banwa ko bugal ko. Okay, salamat sa pag-support sa Short FM. Okay, shoutout man nato ng bongga-bongga DJ Potpot ang mga crew ang of course ang Ranger Refilling Station. Nalipat ko magbutang sa imo pero sige lang ako Yes, na. So, Ranger Refilling Station nga ari lang sa ingod naton, no? Si Jomari Diaz, also si Jenny Bilbar, si Juran Indincio, ang gwapo nga si Juran Indincio. I'm talking about Juran Indincio or si Bumblebee, no? Sa happy 23rd wedding anniversary sa inyo ni Ma'am Arlit Indincio. Hindi ka na kabalibad Idol Bumblebee kay ang imo na mismo nobya. Yes. Nag-post nga 23rd wedding anniversary nyo sa Bong. So ginlawa ko na lang kahit naka-public man ang post, no. But single basta public, willing ibalon sa tanan. Yes, Pabalot naman sa aton nga sa tanan kahit gusto mabalan nga happy wedding anniversary sa inyo. Once again si Jiran Indincio or si Bumblebee, ang gwapong Peace with Boys. Yes. Or si ang driver na nila nag-drive, no. At si Ma'am Arlit Indincio sa may Ermita Elementary School. Nagkapamati sa subong sa may Ermita. Oh, yan. So, good morning, Gid, no? Good morning, Gid, kay ma'am. Nagkalama akong tutunan. Sorry for that, ha? Okay, ano ba si Mary Ann Estinila, Gila Fisher. Also si Angel Bilbar, kag si Alan Bidok. Okay, kag siyempre kita mo nagasugbada sa dalong kanapon. Kilala mo na siya, si Gemini Asusina, ang Gemini Barbecue Grill, no? Yes, natin, si Manong, no? Okay. Every afternoon nara siya da. Okay, so salamat din sa pag-support sa Short FM 101.9. Kag siyempre shoutout man nato ng bongga-bongga before kita DJ Potpot sa inyong mga topic sa bong, no? Mga kutso-kutso tani sa bong. Shoutout naman nato ng bongga-bongga ang mga nag-support man sa aton, ang mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Yes. Ang makita mo na bala DJ Potpot nga naka-green bala ilaba yung daw halarbon bala sang Carabao. Joke lang, ha? Actually member mo ko da, so hindi na sila pagpatamaan, no? Actually mga mabuot sila, mga gwapo, mga mapisan. Kung may mga calamities, no, sila nag-bulig sa aton, nila bigay kong burn out, kung may mga bululigan na. So, ang Dumangas United Radio Communicators, kag of course, shoutout ng bongga-bongga kay Thriller, ang call sign. Amo ni siya si Guzman Villazor. Yes. Ambal ni Chow Chow kuno na bakal gid siya sang portable RDO para pamatian lang sa shore. Diba? Wow. Okay, basta kay Thriller or si Guzman Villazor. Yes, of course, gina-shoutout mo natin si Balangaw. Okay, also si Gata. Si Noype, nga idol naton. Okay, so si Paring Noipi na may shoutout sa buong lawagan natin. Sige. Okay, si Wizard 20. Then si Virgo 30. Okay, naman si Campo. Si Pinya. Okay, si Golden Dog. And Bumblebee. Okay, si Paring
Jack Sparrow, kagawad Jack Sparrow ang president sang DURC. Yes, and of course si Starlight Aramanda. Okay, si Badja. And Snowbird. Okay, si Lady Warriors. Si Polly. Also si Omega. Diesel. Okay, si Falcon. Camaro. Okay, Aramanda si Axis sa may barangay Managi Tumangas. Yes. Of course, araman si Con Air. Okay, si UBE Tito. Si Honda. Okay, of course, sa pinagwapa mandala sa may barangay Managi Tumangas, si Mariposa. Ayun. And of course, araman si Tita Cor. Okay, kilala mo si Tita Cor? Tita Cory. Di ba? Amo siyang Reyna sang Short FM, Yes. si Annalina Moreno. Nagkapamati sa bong sa Short FM 101.9. So, good morning lang Okay. tata. Of course, si Shukran. And si Sweet Magnet. Okay, naman si Paos. Kag si Papsi. Okay, of course, si Caldo. Kag si Ofo. Or si UFO. Of course, not to forget liwat si Jakaka or si Bongbong Dilono. Masugat ako ni siya karon. Hindi sa mareklamo nga way sa ginalawag. No? So once again sa mga gwapo ng mga pisan, ng mga members ng Dumangas United Radio Communicators, salamat sa support sa Short FM. Yes. Kaya mga portable RDO, may mga FM radio, mataka na sila mga over-over, paghambal, so nagaginaset nila sa 101.9 MHz. Yes. Okay, DJ Potpot, sa mga topics nga estudyante sa bong? Sorry, DJ Vic, no? May isa kita dari ka Facebook friends nga nagapamangkot. Nga kuno damo nga lalaki ang wala gasulod sa isa ka relasyon bisan ara na sila sa insakto nga edad. So, sa imo DJ Vic, ano yung mga perspectives regarding that? Bali, wala nang sulod sa isa ka relasyon, sa ara na sa insakto nga edad. Okay, kailangan mo sang possible reasons. So, number one dira, so, bala mo may mga tao yung daw mga pihikan bala. Nga daw kabudlay in love or may ara man nga mga mahinuluyon, naluyag man tani, pero ang problema, nauya siya mag-ablada. No? Possible na mo na siya. Kag may ara man nga medyo nahadlok mabigo. No? Kaya bala mo talking about bigo. Hindi basta-basta nga experiences ang mabigo. Nakatila ko na bigo. Sa una. Sa una. Kapila na? Doon, hindi ko mamabala. Kapila na, lipat ako. Pagkadaan mo na yun sa mga bigo-bigo mo yan? Hindi, ka isama lang. Okay. Ati mas madaan mo pa ko. Actually, sa totoo lang, although ati mas okay na sa mga life ko na. Kabala mo ng ex-girlfriend ko, nga wifey ko na sa bong. Nakapila man ako mabigo na. So, kung nadlo kaya mabigo, hindi ka ganyan get into relationship or makapangasawa. So, possible, amo na mga reason. Ang iba na medyo pihikan niya, daw wala gana, amo na bala na galaon. Ang iba naman niya nahadlok nga mabigo. Ang iba niya gawya-uya. Tanan naton nga ang pagpangasawa or pagkarelasyon, do pamunita siya. Okay, kung hindi ka gani mamunit, for sure, hindi ka makahulik. So, kinanglan magamble ka man ako. Kaysa hindi ta mamajakpatan, nga okay ang una tanga napili, pero expected mo na yang kung kaysa hindi ka mo hindi ka mo forever na magka-problema ka mo or nabayaan ka. Okay? Sa imo video Potpot, ano yung mga pananawan sila nga mga pamangkot? So far, nag-agree mo ako to sa imo mga possible reasons sa DJ Vic. Sa ako naman, siguro sometimes si Olbabay sa man mga lalaki, especially subong, damo man gusto nga mag-commit sa isa ka relationship, no? Okay. Maliban lang kay naman hindi lang ulingan hadlok sila mabigo or pihikan sila. At the same time, iban financial gid yan, di ba? Kalabanan kay syempre, limbawa ko wala ka obra, kahuluya mo na nga ma-date ka to, wala ka pang gasto. Di ka na ako nagagugma ka ni Potpot. Dapat walang iya ka ganyan. Amo nga nang iba hindi ka makanobya. Kaya nauya-uya gani. Sila dapat yung mga may plano ka magnobya. Dapat nabilong ka sa mga tao nga walang iya. Walang iya. Kag parang ang atong problema mo nga financial problem, piliyon mong may kwarta. Kwarta. Walang iya ka na gani mo. Walang iya talaga. Sa bagay, no? Pasagot na lang. Hindi mo pasagot. Mga imulat ka masuli. Galing kay asob na samtang wala ka ubra, di pasagot ka lang. Di ba? Okay, ano pa DJ Potpot? Possible reason? So far, or maybe ang iba nadudla na gidya eh. Nadudla na. Sa imo DJ Potpot, nadudla ka na. Wala pa man Pero kung ano isang real talk kita, asob na okay ang imong love life? So far, okay ako sa buong single and ready to mingle ko na mo. Okay ka, pero wala ka sa mong Wala. Ganun ako, enjoy lang ko sang focus ko sa ako nga study daan. Amo gman ha. So, amo nang pangkuan lang sa uli, may aragin na, may mga ako kapati sa natawag nga forever. Bisan ka pila ka mabigo, kung kabalo ka lang maghulat. No, so malaputan mo gid ang gusto mo labot. Importante lang DJ Potpot, ipakita lang mo lang imo kaayo. So although nga nabigo ka, hindi ka gid magbalos, no? Kasi bala may tutuyong tuhan kada bala nga paluyagon sa imo kag balusan mo. So far wala. Hindi siya manami.
Oh. Kaya kuno na to ang tawag lang nga sour graping. Pag hindi mo malabot ang isa ka bagay, so tagaan mo siya sa mga negative side. Na first bala sang isa bala ka facts bala nga nakita yang grapes bala nga hindi malabot. So sour graping ang bala siguro tama na kaslong. So mo na sa kabuhi naton. So may mga rason si Lord nga wala ka mong dayunay. Kay base bala sa uli. Bali sa uli mo lang ma-realize nga ginbuligan kang ni Lord nga mapalayo sa kapahamakan. Kay base bala pag dayunay sa uli kag way kabalaw gali nagbuang siya. Nagbuang siya, so nagka-problema ka pa. Mabaton mo yan may asawa kang buang. Yes. Siyempre, okay lang magbuang sa imo lang siya magbuang. Pero talking about relationship, Digipotpot, anong ma-advise mabi nga mangin successful ang isa ka relationship? Siguro ang pag-intindihan ay managan ba sa isa ka relationship dapat kung may mga problema nga gabot hindi na pagpabuwasan. So hindi pagpatapuson ang gabi hindi na masulbar. Kaya ang tanan maano man makayo man sa istorya, di ba? So butsin ko ang mga problema hindi pagpalipason. Kinala ko may problema solve mo yun, no? Yes. So manila ko no, so just face your problem. You have a problem, just face your problem. Pero may mga tao Digipotpot nga hindi nila ma-face ang problem nila. Kaya ang ila problem ang ilang face. Yes. But ito kayo about face, no? So hindi ka magambang pigado tsura mo, no? Kay balan nyo, ang beauty is in the eye of the beholder. Basib lang isa katao yan, hindi na namin sa tsura mo, pero kadamo sa nanamihan sa itsura mo. Yes. So para mabalaan mo nga may nanamihan sa itsura mo, kabalo ka kung sino una mo pamangkutan? Sino? Ang imong nanay. Yes. For sure mag-agree na yan, nanay. Sure, naging mo. Pero pati, talking about itsura, no? Yes. Importante sa aton, Digipotpot batasan. Yes. Kay tanan kita, bisan na naman ang itsura mo kung malaking kabatasan, malaking ka nagalain man ang mga personalidad. Importante nga manami lang kay isa man siya nagapa-attract sa babae maliban sa itsura, siyempre sa batasan. Yes, batasan. So ayu-ayuan mo ang babae na. So mangin thoughtful ka bala. I-chat mo siya pero may pamangkuton kung kumusta na. Nakapanyapon na, nakapaligo na. Ready ka na nga magkatuto. Pati joke. Okay, so amo na kadamo sa pagi nga pwede gid mabiyag ang babae. Much more subong ate ang pamasiranay. Online na. Okay, kag sa mga estudyante naton, no, pamati ka mo sa mga advice sa mga teachers, no. Natabo yes. Sa Tacloban to. Tacloban, no. Okay, nilang ta mag-komento pero for sure ako may mga gamay lang nga problema kay wala makontrol ang mga bata, no. So kung ina-advisean gani ka mo sa mga teachers, mga parents, pati ka mo kay para na sa inyong future. Yes. Kag pinaka-importante Digipotpot kung ikaw ay bata, hindi ka maghimo sang malain. Kay tanan nyo nga kamo ang mabulo sa next sa mga generation. So kinalan hindi lamang utok ang imo i-develop kundi pati ang imong batasan. Yes. Para in the future wala sang problema ang mga taong nga mabilin. Kag isa ka mga batasan nga dapat i-develop sa mga bata sa buong kinalan sa uli ang pagka-honest. Yes. No? Tita na niyo lang issue sa mga politiko. Okay, ako hindi ko man naman pamatudan pero kabati lang ko sa mga issue nga man ako nagapangawat, Oy mata na pamatuod na pero may mga issue nga nagagawa. Pero kung nga mga Pilipino ara silang mindset nga honest ang tao. Yes. Sigurado wala na sang dayaon. Wala na problema sa uli ang mga pundo sang aton nga banwa. Okay, oras natin na last 8 sa City na. So may shoutout ka na ni Putpot para before sa aton nga last ba sa aton nga message, no? Okay, sa aton nga Facebook Live para si Steven Nugid, no? Yes, Pa-shoutout si Idol. Okay, Andy Jibek kay Boy Panday sang Iliator Dumangas. Wow, so may dalan na pagpuro pamanday ang Idol. Okay, kag of course si paring Noy PDPS na good morning Prebik and DJ Putpot. Shoutout kay Nining Morina, Barolo Diaros, kag Jack Sparrow, kag Zebra. Also kay Axis, kag Omega, kag Chow Chow. Okay, yes. puro siya kag okay, kag 116 kag 168. Nagaplano si Noy Pitan ni Malagaw. Di doon wala ma diyon ang lagaw nila ni Kuan ni Chow Chow. Kasi nabura ko guro pre. No, tanim bugtaw kaaga pa unin ang lagaw kamo sa station. Nakapulo pang happy kita din kay relaxing diri ang studio na maka-enjoy kita di. Kag siyempre so napaos ko gabi suntik we. Pusig lang naga-sound pa na. Okay, DJ Putpot. So gina-shoutout mo naton dra mga grupo naton nga upod naton panalaba kapon. Ano nga talabang real ka jar? Ang real ang bato na bala nga talaba. Nga may talabang ibang. Lain naman ang talabang. Sa botilya. Oo, sa botilya ang natala na. Tinala. Namin mo sa lawas pa. Sa lawas pa. Ang ginasalom namon sa suba. Mahilig kami manalo mabi mo no. So shoutout na kay Toto Justin, kay Tamtam, kay Boy, kay Bro, sa pare ko kay Pare Dennis. Ayan. So namit kay kitambok sang talaba kahapon. So gamay lang muna ko kay ganda mo manog pa nalaba.
Pero galing, paano kung makagri nga namit kay wala ka din nagdala? Amo na nagaling. Kinanglan para makagri ko ng namit, dala ka din dasod para matistingan ko. Sige. Padala kita sa sunod kung makapasuba kita liwat. Pero damo ko pilas. Damo pilas sa Okay tiil. na. Basta kung kaysa, kailangan mo mag-antos para magpanamit, no? Yes. Namin magpanamit kung nag-antos ka. Correct. Okay, kay Brad ko, Bicoy, Donoso, doon sa may Lawanan TK or si Dr. B. So, pleasant morning sa imo. Sa imong asawa si Cheche, kag sa imong anak ka si CB. Also sa tanan ng mga krusang antique full sublimation. Short FM Saturday morning. Okay, so kita shoutout ko man si Nogali diri sa may barangay Rosario. Ang barkada mo si John Lloyd Yataw nga. Okay. Ang nga namin sa iya nga gunting, subong ang daw uso na subong balang viral ng mga gupit. Tama mo naging pagunting niya, so... Hindi ka naman pagunting, masalaan ka na. Delikado sila mga gunting niya. O siya, tatanay ko no kay grabe, hindi na kamusagi sa akong joke-joke, kaya nagpagunting na kong halain. Oo. Mula ka pusel nga plastic, mula para ikaw magatdan pati joke. Nagkapamati sa ko. So, Yes. inyo na choice. Importante nga, ang matulang ba ko kayo nga batasan importante na. Kung ano man ato nga itsura or ano ato nga standing, importante man namin ato nga batasan. Yes. Okay, shout out ng bongga-bongga man sa mga members ng All-Star Riders of Mangas, kag sang Team Tikwi Boys nga kahapon kagabi kami nag-meeting no. Si Bro Namo Richard Manyapaw nga balik ko na may hangover no. Mo ginagwanta lang no. Dahil sa may Barangay Victoria Sumanga, si Sis Namon Shin Aldosa, si Bro Namo Stidler Nasyungayo, also si Dino Aldosa, si Bro Namo Robbie Salis, si Bro Rocky Sigura, also si Sir Tope or si Sir Chris Binobista nga gabi upod makami no. Then si Kagawad RC Rolling Linglas nga nagpamati masaton. Yes. Kag si paring Bernard June Mosquida, so belated happy birthday sa imo. Ayan, si Blake, happy birthday kid, no? Okay, alas aton alas 8:40 na. So mag-post kita, magabalik kita na sa aton na tawhataw, sa aton nga last bat sa aton nga mega mixes. Okay, so ingagaw ka mo sa pagpatamyaw. Just send your greetings sa aton nga hotline. Yes, sa aton yung mga smart and TNT users, we have a 0968-460-6410. Kag sa aton naman nga Globe and TM users, we have a 0966-078 and 1943. Okay, kag share mga sa inyo nga greetings sa aton nga Facebook Live, no? Sa aton nga Facebook Live sa Short FM Yes. updates. Kag naka-share man sa kay DJ Vic, no, sa Duterte kag kay DJ Putpot. Okay, for the meantime, mahataw-hataw kita na dali lamang sa pinaka-kampiyon nga stasyon sa Manuel sa Dumangas. Yes, yun yung Short FM 101.9. Basta Short FM. Nami. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party people in the house. This party. Let's party. This party's just getting started. This is Short FM Saturday morning. One. A radio program that will surely make you dance early in the morning, playing the best retro, flashback music, and the latest dance hits every Saturday. Hosted by your mixmaster, DJ Vic Donoso III, together with DJ Potpot. Kagrupo mo! Short FM Saturday morning. Kaya naman, ito mo na. Walang pake
ibomba mo, baby. Kumimbot ng mabuti. Ibomba mo, baby. Gumiling ng maigi. Ibomba mo, baby. Kumimbot ng mabuti. Ibomba mo, baby. Gumiling ng maigi. 3, 2, 1, let's go! Short FM Saturday morning hot Short FM Saturday morning hot Sa gitna ng sayawan, may dalawang matanda, si Lolo at si Lola, ay tumitirada. Sumasayaw ng tango, sumasayaw ng cha-cha, sumasabay sa tugtog ang kanilang mga paa. Si Lolo ay nakapustura, nakabarong, nakaporma, habang si Lola naman ay naka-makeup ang mukha. Umiindak sa kaliwa, umiindak sa kanan, parang bumabalik sila sa kanilang kabataan. Ang galing sumayaw ni Lolo at sa
Saturday morning Hataman. Short FM Saturday morning Hataman. Short FM Saturday morning Hataman. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.9, exactly 9 o'clock in the morning. Okay, sa time na naman magpaalam ni DJ Potpot. But before that, DJ Potpot na pang mga shoutout kita na para daw masatisfied mo atong mga suking na nakatutok sa atong subong. Pag nagabantay nga malawagan ang ilang ang mga ngalan. No? Ang iba nagawya-uya, pero sige lang kayo. Ang ginaba ko na to sa inyo, dapat lahat tayo dito ay mga walang iya. No? So sige lang, basi anytime na son, makapanawag ka mo, no? Nang guya-uya itong mga caller, no? So basi way sila mga load, no? Ay pwede sa mga nasang program, basi kung daw damo natin nga mga listeners, no? Name that promo naman kita. Para nga makapanghatag kita sang load or Gcash sa aton mga suki. Yes, no? so yun, no? May mga sponsors na kita naka-line up, no? So, tabianan, no? Okay, by the way, sa may barangay sa Padumangas, so nagpamati sa aton, no? So, nagmunog din sa ako na estudyante nga si Kian Drilon, nagpamati sa ilang radyo sa may barangay sa Padumangas. So, pleasant morning ka sa iyang family member si Chirel. Also kay Glenn or si Bongbong Drilon. Okay, siyempre, big congrats kay Lister Drilon nga nag-graduate sa buong tuig, no? I don't know, kilala ka mo ni Guro ka edad, no? Okay, masakit si Lister Drilon sa may Iloilo sa Isatyo. Sa Isatyo. Ano meaning sa Isat? No, nalipat man ako. Iloilo State University? School of Arts and Trade University. School of Arts and Trade University. Okay, sadya gini kay drama ko ng master dati, no? Kay Isat kiman to. Sakto na. Dako nagmaster sa Isat main campus sa may Iloilo, no? Iloilo State School of Arts and Trade. Pero sa buong university na sila. University na. Okay, once again, big congrats kay Lister Drilon. Naman na si Justin. Of course, from Kian Drilon, akon nga cute kagwapa nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Salamat kayo sa pag-support sa amon nga program rin sa Short FM. At syempre, shoutout man nato ng bongga-bongga mga doon sa may barangay Talusan Dumangas, ang REC Mini Sound, no? Nag-hook up sa atong kaisa, for sure, basit sa mga nag-record ng ilang sound, no? Arada si Gerald Laurenti, si Ryan Cobero, si Christian Ilagan, also si Adrian Ilagan, si Gian Paulo Di Madara, also si ang owner nga si Papa Ray na si Ray Ilagan, ang owner mas ang Ray Ice Cream. Yes, ang manamit nga ice cream sa Barangay Talusan. Okay, just try lang sa mag-contact sa ila para mag-order sa pinakamanamit nga ice cream sa Barangay Talusan kag siyempre sa Bilog ng Mangas. Yes, of course. Okay, so gina-shoutout mo nato naglahat mo kag ginasaro nga Facebook Live ang akon nga tiyo all the way from Visan Capiz si DJ Lander Cruz ayan. Okay. Remix DJ man siya DJ Brit now.
Nag-idolize yun sa imo, DJ Vic, ayan. Aba. So thank you, God. Thank you. By the way, alam sa atong Facebook Live, nagtamo ang ex-girlfriend ni Gina Indincio or si Bumblebee. Ang gwapa nga teacher sa Ermita Elementary School. Kaya gusto ko kamutam yun, ma'am, no? So, happy 23rd wedding anniversary. No? Nakalawag na sa online. Boss, hindi na ni katinunto si si Migo Bumblebee kay nabalaan ng 23rd wedding anniversary. Insakto ka naman, ma'am. Mas ibala sa lang pagbasa ko sa post mo. Pero daw mo na, Goro. Yes, so. Ano man nga ang samta nagaduga ang panahon naghagop pag ino. So hoping mo man tanan. Actually mo man na kami sang nobya ko galing kayo wala na kami kapalata. Wala lang kami kapalata so nga kanya-kanya trip lang yan. Yes, of course. Okay, by the way, DJ Potpot, shout out man nato ng bongga-bongga mga teachers ang Sapao Elementary School nga suki man naton syempre na. Okay, hidit sa amon nga gwapo, mapisan kag mabot nga school principal sa may iba sa Elementary School nga si Sir Romeo Volcan. And raman dahil si Ma'am Lynn Almirante. Also si Ma'am Alona Fernandez. And Ma'am Nedi Dinaga. Okay, naman si Ma'am Rinalyn Diamante. Ma'am Nethel Di Feria. Okay, si Ma'am Phoebe Doronela. And Ma'am Josephine Alcazaren. Ma'am Lini Diases. Ma'am Nati Soles. Ma'am Judjin Mamon. And Ma'am Jonalyn Dibel. Kag por sa akon nga ex-girlfriend nga si Ma'am Emelinda Donoso. Ayun, and Ramanda si Ma'am Abigail Libuon ang administrative officer sa Sapao Elementary School. Okay, not to forget masamon nga gwapo kag mapisan nga utility worker nga si Mr. Ronnie Donlao. Siya na nagapang palimpyo sa amon nga eskwelahan. Nagsamon nga COS nga si Mrs. Marchel de Colongon. Okay, mga gwapo kag mga gwapa nga mga staff sang Sapao Elementary School. Salamat sa pag-silent monitor. Kag shoutout naman nato ng bongga-bongga DJ Comtech, DJ Potpot. Bago tayo paalam, no? Shoutout natin liwat ng bongga-bongga DJ Potpot. Yes. Ang mga DJs ang Short FM 101.9. Kung wala sila, siyempre wala ka mo sa pamatian. Yes. No? Okay, hidit sa ating station manager nga si DJ Bonamel. And sa ating assistant station manager nga si DJ Comtech nga aga pa di kagina, no? Yan. Sige, siya nang bukas, no? Kag of course, si DJ Red Dragon, mabatian natin karon alas 11 sa laona sa iyong program nga Lingaw-lingaw sa Panyaga. Okay? And of course, ang atong 6CS DJ Leo. Okay, kag isa man sa pinakagwapa nato nga DJ nga pirmi pula ang sungad. Yes. Si DJ Mama Dom sara sa karon sa 3 to 6 yes. in the evening. No, do ko namin sa atong sound effect. Do kasuya maganda. Dugay sa Mama Dom sa rin na hindi ka pang ngatok sa Do pertaan. kasuya. Oh, sa may bakayaw sing naga-rita sa lipstick subo, no? Okay, of course si yes, araman si DJ Kim Butido. Kasi DJ Kim Butido man na naga-voice sa aton nga mga commercial, no? Yes. Golden voice man naton nga DJ, no? Nga hindi mabangbang siyempre. Yes, oo. Kag siyempre si pinaka-cute, no? Pilang height yan eh? Pilang height ni Ivan? Do below 5. Tapos ka pa mati, sagid libak na yan. Okay, ang pinakagwapa man nga si Ma'am Liza Joy Rosario nga teacher sa St. Axe or okay, St. Agustin Catholic School or si DJ Venus, okay? Yes, sara man ang aton nga sagad man magunting, no? Manami ang kunarabla nga gwapo ka na mas kinapagwapo yung ikaw, no? Si DJ Black Mamba dra sa may barangay Lakturan. Okay, basi ka problema ka mo sa itsura nyo nga daw iniway na na-plaster. Kato ka mo sa may tutong barbershop sa may barangay Lakturan kag sigurado sa pagwa mo pala na daan mo na makanotice sa imo. Okay, para nga dali ka manotice. Sunod mo tong gunting malasang trending tong langan. Yes, so. Delikado ba si masalaan ka pa bala? Oo. Kag siyempre, ang ako nga partner sa na hambal ako no damo nobya. About ano biya? Do ang crush sa mga laon kag binayaan. Yes. Na ang nag-isang fan sa mga laon kag binayaan si DJ Potpot. Yes, ayan. Thank you, Gid. Of course, ang aton man, syempre nga galawa man subong. Babalos. Ang DJ man nga makaakit ang iya nga tingog sa radyo. Okay. Nag-iisang DJ Vic Donoso III. Okay, kag ang aton mga duwa ka madam, nga mga gwapa man syempre si Madam Orion. Aha, and then si Madam Cristala. Okay, kag sa mga naton nga Golden Boys nga nag-boys sa mga commercial naton sa Short FM, no si DJ Blue. Yes, kagara man si DJ Jupiter. Okay, ako nga iyado sa may ito sa may Rosario. Sa Rosario. Rosario man. Okay, of course si DJ Kokoy Palaboy all the way from Barotac, Nuevo Iloilo. Yes, okay. Of course, ang reyna sang Shore FM ng Wailiwan, syempre si Tita Annalina Moreno. Okay, so nagapamati na siya nagayum-yum. Yes. Wala ito malawag, no? So, dasa naman siguro. So, lahat mo mga family to ni DJ Bonamel. Yes. Basta pa sa ulado mo na dito ko to sa ulado. Sa mga kiddos mga kids na. Sa mga ngalan basta sila and then si DJ Bonamel.
And then si Yaman nga wifey, ayan, no? Si... Basta mo na. Hindi mo lang ka musali kayo. Nagkakalipat na ka mo. Nagkakalipat ako ba? Kasano gato? Ito nagkato ko sa job sa printing siya. Kilala mo ang job printing Job printing sa may sulangan? May gin pa softbound ako dito. So, kilala yung magli kami nga duha. So, sa sobra namon nga istorya-istorya. Oo. Sos, lumakat na ko, igla ko bayad. Diyos ko, Lord. Dumdumay ko sa bangga patlad lang. Bumalik ako. So, Diyos ko, Lord. Sigusuri, wala ko bayad. Kayutan lang. Actually, gamay man ang balayran na. Daw, hindi maguro ko nila mabiyakuan bala. Kahit gamay man na daw. Basta gamay Galing ka ang feeling mo lang kauluya nga naglakat ka lang way kabayad. Nalingaw sa istorya. Kasi lang mo natabo nga nagkaon. Gaway kabayad. Kayutan lang. Doon sa pikarinderiya o sa piya. Pero pinakarabi mo on, before ka magkaon, bayad yung mga daan. Ayun diyan pag nabala, kung nalipat ka na, kung nabayad na. Nagdoble ang bayad. Okay, so once again, by the way, so happy birthday today to Analisa Pistolante del Hierro. Yes. Okay, sa may barangay Palok Pagdugi, Dumangas, no? Yes. Ang mga member man dati sa ERCOM, no? Dumangas, no? Mga punam sa ERCOM, sa uli ng Webercom sila. Okay, kanya-kanya sila sa uling grupo na subong, no? So, sa ERCOM, Yes. Dumangas, kag sa, siyempre, dala ka na doon aton nga background. Okay, sa ERCOM Dumangas. Okay, once again, so happy birthday today to Analisa Pistolante del Hierro and also sa imo nga ex-boyfriend nga si John del Hierro. Okay, kag siyempre belated happy birthday man sa bong kay Sir Pablito Pedregosa. Kag sa imo siyempre nga ex-girlfriend, kali nalipat ko sa ngalan ni ma'am, no? So teacher niya or retired principal sa Mayduñas, Iloilo. Sa imo Sir paring Pablito Pedregosa. Okay, belated happy birthday sa imo kahapon nga birthday. So wishing you all the best on your birthday. Good health and more birthdays to come together with your ex-girlfriend sa imong wife. Ayan. Okay. Of course, naman sa may barangay Kalaw kay Mark Dilag sa akong classmate nga nagatutok man sa atong Facebook Live. Hello and good morning sa mga idol. Yan na pa shoutout, dali tawon niya. Sa kamapunsa man niya, no? Kay John Logiataw sa astig nga gunting sa bungo, mga ang bayra, gupit. Mausog na, sa totoo lang, mausog na. So, ayan, good morning. Salamat sa pagtutok. Sige. Okay, si Ma'am Arlette Ardalis, hindi siya nagkakadlaw ito. Thank you, good sir. No, tayo na makato kami na karon. Celebration gali ka mo. Dapat, ang celebration hindi lang napi sa greetings la, sa posting lang, dapat may gamay ngandaan. Yes. Available kami ni DJ Potpot siya, kung na karon na, PM lang kung gusto kami na maglaga. No? I don't know kung mainit sa gwa, pero mainit ko sa mga Medyo mainit, Okay, so overtime na kita DJ Potpot. So, sa tumasuki, nakatutok sa aton. Haling kayo inalasay sang aga. No? Thank you so much again. Magabalik kami liwat sa Sabado. Yes. Sa ato nga Saturday morning at tawan. Boss, guro sa rana alang-alang pa kami kay medyo nag-break kami ani for a while. Kaya nagbira-bira pa practice sa mga ranista. Kaya naubusan sila kanta, no? Sa lapit na sa katuig nga kinantanay, naubusan sila kanta. So, hanggang to ma-practice ka mga para pagbalik naton, damo-damo na naman ang kanta. No? Ay, sa pati, one big reason, medyo busy pa ako nagbalik sa eskwelahan. Damo ko preparaw ng mga lesson nga para sa Monday. Hindi ako magtanga-tanga sa kwarto, no? Kaya buda nga nagatanga-tanga kabla. So, magabalik kami mga rana, garo mga next month, mga middle of July. So, nagaulat sa amon nga rana. Kag possible rin na kami marana sa studio parang unay na tanan, no? Kag namin aton nga audio sa radyo kahit sa Facebook namin kailan sa radyo daw kung sa mga problema. Kay from sa Pau Dumangas ginahaboy sa radyo daw medyo may gamay nga mga missing components ug kaysa that's why nga may mga error. Okay, once again, thank you so much guys. So balik kami sa Sabado. Kasi hindi putput may mga program kada sa adlaw, no? Maybe sa Monday kag sa Friday. Ayan. Sige. So once again, God bless everyone and have a blessed Saturday morning. Kaya so, of course, open nyo si DJ Potpot. And DJ Vic Donoso III. Okay, padalag sa pagpamati na lamang sa pinaka-kampyong stasyon sa Banasan Dumangas. Ang Short FM 101.9. Basta Short FM. Nami. Daanin mo lang sa tawa. Walang mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito.
dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alam mo na yan, 101.9 Short FM. Alam mo na yan, alam mo na yan, 101.9 Short FM. Dumangga. Short FM. 101.9